Ito ang programa ang Bawal ang Pikon, Get It Straight with Daniel Roson. Sa natin si Superintendent Renato na ang Chief of Public Information Services ng Bureau of Fire Protection. Paano nyo binabantayan, sir, ngayon? Nyo? Kagaya nun, yung mga reklamo na gano'n na yung namimili ng mga binobomba yung bahay, parang may lagayan din dahil naabutan yung mga firefighters. Yes, uh, actually ano Daniel, ito ay uh, matagal nang uh, naririnig natin yes. actually since time immemorial, no? Exactly. Uh, actually ito po ay hindi ito uh, naiintindihan na intindihan ng ating uh, community na this is a firefighting fighting technique, no? Na tinatawag nating cover exposure. Mm -hmm. Na kung saan nga ang isang uh, bagay ay pwedeng lumiyab yan uh, because of transfer of heat, meron tayong tinatawag na conduction radiation or convection. Mm -hmm. Ito ay uh, binobomba natin yung na-expose sa masyadong naiinitan na mm -hmm. uh, ng because of this uh, apoy. Kaya yun ang isang tinatawag natin cover exposure to contain, to to contain para wag lang kasi para kung Oo. nasusunog itong nasa gitna, yung nasa tabi binubomba mo na rin kaagad mm -hmm. para hindi na kumalat. Yes, to cool off ano, para at mm -hmm. least hindi siya ma, -ma, uh, ma, -ma, -ma, ma ano mabasa para hindi mm -hmm. na siya dumating sa ignition point. Oh. Ngayon, ang uh, kailangan lang ho talaga natin dito is that uh, baguhin natin yung mindset ng uh, ating kababayan. Mm -hmm. Ang so, uh, kailangan uh, lang ho talaga natin Europe dito is that uh, ng, baguhin ng natin yung mindset mindset ng taon no ng, uh, ating kasi nga ho, modernize mga. natin. And of course, we are encouraging also the people to cooperate with us so that itong mga anomalya or whatever man na hindi naman mm -hmm. perfect yung organization can really be addressed. Another thing po na isang palaging problema is that sinasabi nila na walang tubig yung bumbero no. O palaging mm -hmm. sinasabi ganun. Uh, well, common sense will uh, dictate that hindi naman pupunta yung fire truck natin sa area kung uh, wala walang tubig. tubig. Uh -huh. So, ang fire truck po kasi natin ng mga 1,000 gallons, pag, dinag, pag, uh, ginamitan mo ng malakas na pressure, mabilis Ubus lang po maubos yung tubig. Uh -huh. Siguro ang gawin na lang natin is that uh, kailangan maging fire safety conscious yung uh, sa bahay. Meron dapat silang contingency plan para mm -hmm. hindi sila matrap in case magkaroon ng sunog. Mm -hmm. At kung magkaroon man ng sunog, kailangan mag-evacuate na sila doon. Hayaan mm -hmm. nilang bombero na gawin ang trabaho nila. Mm -hmm. Kasi ko ang experience natin dito sa Manila, katulad mm -hmm. doon na sa I think uh, kahapon, meron pang nagpaputok ng baril, hinaharas yung ating bombero kasi gusto nais nila yung bahay muna nila ang kailangang mm -hmm. unahin bumbahin. So in this uh, way, naapektuhan ang efficiency ang effectiveness ng pag-perform ng duty ng ating mga kababayan, ng ating mga bomber. Sir, if I may ask, di ba yung mga, di ba, ano ba tawag nila doon, yung mga, kung saan kayo nag-susok? ng Yung mga fire hydrant na ganyan, ano. Mm -hmm. Ibig sabihin, yun, doon pinagkukuhanan na nyo ng tubig, tubig. yun. Doon kayo kukuha. ba alimbawa, hindi na kayo kailangan pumunta somewhere else, kundi kumuha na, right, okay. na lang kayo doon, kumunekta na lang kayo doon para magamit ninyo para doon sa, ano, para doon sa bumbero nyo, ma-refill yes, ng tubig. Opo. Isn't it possible na sa mga iba-ibang mga barangays at iba-ibang mga lugar eh, maglagay na ng mga ganito na para at least pwede kang dumirekta ka na doon eh kung malapit doon yung sunog Correct. host na lang ang kailangan mo hindi mo na kailangan magpatakbo ng fire truck well actually ano uh, sa uh, zoning may involvement po dyan. pag may tata yung uh, village or maraming kabahayan mm -hmm. kasama po yan yung water uh, source ay ina identify yan para sa ganun madalang kasi nakikita kong ganun eh yung mga ano mga ang, fire hydrant ang, na ganun eh ang uh, may marami tayong mga fire hydrants na kung saan ay kailangan na i-rehabilitate re ito po ano, for the information din malabas tubig, ganun. Opo, kasi nga uh, wear in tear and of course yung ibang kababayan natin ninanakaw so, naman yung mga bakal na uh -huh. takip so naapektuhan ngayon yung pag-draw natin ng tubig Uh, sa kaalaman ng ating mga kababayan, ang fire hydrant ang nagpo-provide po niyan is itong mga water uh, provider no. Mm. Hindi yung bombero. Ang bombero is just uh, nag-recommend tayo ano bang specification ng hydrant nila para mm. pasok yung kanyang hose no mm. para draw niya ng yes. tubig. So yung nasabi mo po uh, Daniel na kailangan meron dito hydrants that is part of the uh, uh, planning ng isang Uh, community, community na, yan, na, na oh, barangay Kasi, barangay or, or, or oh, it involves local government units no uh -huh. so kailangan po dito involve lahat halimbawa hindi ba pwedeng i-require ninyo yun oh hindi ba to kasama sa nirerequire ng uh, ng bureau of fire kasama po yan halimbawa may ka ng subdivision mm -hmm. O, oh, dapat ang sasab ang subdivision ilalagay mo bago namin i-clear naman yung okay. subdivision nyo dapat meron yung fire hydrant strategically positioned sa ganitong lugar ilan yung kailangan na requirement? Wala bang ganun? Well, actually, uh, meron pong uh, ganun kung talagang... Uh, yun nga, kasi merong coordinating council naman sa isang local government, no? Nag-recommend hmm. ang Bureau of Fire dyan. Uh, however, minsan nagkakaroon ng uh, itayo na lang, hindi na padaan sa Bureau file pero nagre-recommend paano na tayo paano dyan. paano onion ano hindi ba yun dapat uh, part ng ano part ng mga clearances that they have to secure well ang ang ano kasi ang uh, pag uh, urban planning no it involves different uh, sectors of uh, uh, agencies no uh, minsan may mga ibang uh, community na bigla na lang natayo mm -hmm. na hindi dumaan sa sa atin no si example Pero sa dapat dumaan dapat dumaan oo eh bakit nyo pinapayagan Well, uh, katulad nitong informal settlers, no? napakalaking uh, role ng uh, local government diyan. Nakita mm. na lang natin na itayo na yung bahay. And uh, dapat kung pre natin ito, dumaan sa lahat ng uh, ahensya, makukorek natin ito, katulad ng mga makikitid na daan. Mm -hmm. Bakit nagkaroon ng makikitid na daan? Na Walang urban planning. Na hindi makakapasok yung truck ng, ng bumbero. Opo. So it's just, it's not fair na isisi natin sa bumbero because it involves the local government, It involves the urban planning. Eh, ba't hindi nyo habulin yung mga nasa local government din? May, may Dahil da ano yan eh? Parang yes, inter-agency so. inter ano um, dapat yan, di ba? Ganito kasi, Daniel, meron naman tayong mga ginagawang mga recommendations at uh, in fact, may mga dialogues. At uh, kung ito'y uh, may mga area naman na bago naman talaga ito'y eh, dumadaan dito, may mga area, may mga instances na hindi. Ito nga nasabi natin ng mga informal settlers na... So, pag-alimbawa ngayon, na-identify na, na, ayan, meron na kayo nakita kagad, uh -huh. informal settlers ma-identify nyo that this place is prone to fire, di ba? Correct, correct. So, anong immediate na ano doon? Intayin nyo na lang magkasunog, tsaka kaitawagan. Meron na lang. pong, ano, tinatawag tayong identification of uh, fire-prone areas dito sa kanya-kanya nating lugar, no? Mm -hmm. If I am the city fire marshal, for example, mm -hmm. meron po akong mga fire-prone areas na identified ko and during the, uh, every Monday, meron namang uh, Peace and Order Council meeting, it involves the local government, yung mayor, no? So iniinuhan yan, uh, Binibigay naman yan na report. At uh, meron naman tayong uh, contingency plan about it and recommendation. Of course, the recommendation is ayusin. Mm -hmm. So uh, So ibig sabihin hindi nagre-respond yung local government. May mga iba actually na hindi naman nag respond may so iba si, na nag respond Si si Bistek din nagre-respond sa inyo. Well, uh, marami naman pong coordination na ginagawa na, may ginagawa naman po sila sa uh, Eh kasi dito marami sa Quezon nila. City mga nasusunog palagi eh. Actually yung Quezon City at uh, Manila area, yung mga informal settlers, yan po ang malimit na nasusunugan. Hmm. I believe na meron naman silang ginagawang uh, planning di niyo lang eh, nakikita. Siguro uh, kailangan paingtingin pa rin natin yung uh, mm -hmm. uh, coordination no kasi on our part uh, well ang hirap din na So ngayon anong binabantayan nyo ngayong area na tinitingnan nyo? baka ito delikado to itong March April May na to Madali na naman to kasi ito, recently ang dami po eh di ba? Well, uh, of course ito ano mga po yung mga prone... tinitignan ninyo ngayon ng mga ano yung nakalagay sa inyo ng mga fire prone areas metro? Etong mga fire prone metro. areas na nabanggit ko nga Quezon City, Manila, somewhere in Makati, may Pasig, ay uh, itong binabantayan natin na kung saan nga meron tayong ugnayan sa barangay. That's part of our program especially mm -hmm. ngayong buwan ng Marso. Na kung saan mm -hmm. nga ay nire-remind natin yung community na dapat maging fire safety conscious sila doon sa lugar nila. Mm -hmm. Kasi pag nasunog yon In a few minutes, wipe out yung kanilang lugar. Mm -hmm. So, ito ang uh, paulit-ulit naman na ginagawa ng BFP as part of our uh, fire safety program na yun nga, yung role po ng community ay napaka-important. Dahil sila, sila mismo, oh. sa kanila mismo magsisimula yung sunog. Alright. Sir, meron ba kayo ngayon mga materials na pinapakalat sa mga TV stations uh, para ipalabas? Kasi alam nyo, problema ko minsan, Tinatanong ko yung ibang mga... Marunong ka, meron kang ano, meron kang fire extinguisher, pero ka ba gumamit niya Di ba parang, e eh, baka mamay tapat mo yung nozzle sa mukha mo, Oo, o kung paano yun, um, hindi mo alam ah, gamitin. Meron tayong tinatawag na, yun mga IEC, you know, information materials, at meron din kami mga AVP about it, no? So, um, kailangan din kasi, balikan ko yung sinabi nyo Daniel na fire extinguisher, na kung saan ay, uh, ito ay for emergency purposes. Yes. Hindi po ito display lang, no? Meron tayong fire extinguisher, dapat marunong tayong gumamit. At alam mo kung ano 'yung fire extinguisher na 'yan, anong anong type? content at okay. para saan? 'Di ba ganoon? Kasi iba-iba rin yata 'yan ng ano eh. Ang ang pula, no, ang uh, dry chemical can be uh, used uh, uh ABC type of uh, fires. Meron tayong ordinary combustible materials, 'yung papel, uh, wood, 'yung letter B naman is uh, mga grease, no, or uh, flame liquid, flammable liquids. C is electrical pwede natin itong gamitin. Ang paggamit ng fire extinguisher is for emergency purposes. Ibig sabihin, malait pa lang ang sunog. Exactly. So gagamitin natin siya by by uh, remembering the word PASS, no? P-A-S-S. -S. P stands for pull the pin. You have to pull the pin. A is to aim the nozzle. And then S is squeeze the lever. Another S is in a sweeping motion, you have to fight the fire. Sa base ng apoy. Yung parang gawalis tayo. Oh, pero kaya na sinabi nyo, may color coding pa rin 'yon. Mm -hmm. Hindi naman ito itoy fire extinguisher eh lahat ng klase ng nag ng ano eh baka akala mo hindi fire extinguisher 'to. Uh -huh. Itututok mo na sa lahat. Ang, ang ano rin kung paano naman sabi ng iba mm -hmm. eh paano naman kami na eh, wala kaming mabili na fire extinguisher. Oh, anong oh. nagagawin namin? Unang-una siyempre ah uh, isipin natin kung hindi tayo makakapagbili nitong mga bagay na 'to maging fire safety conscious tayo. Dapat, mm -hmm. alisin natin yung hazards sa bahay natin. Octopus. O, oh. Octopus connection, yung mga wires natin, ayusin natin. Uh, Siyempre, yung pagluluto natin, i-check natin yung LPG. Subalit, meron naman tayong alternatibong pampatay dyan. Pwede naman yung tubig. Pero kung ito ay kuryente, ang sunog, ang pinagmulan, huwag natin bubusan ng tubig. I-switch off muna natin yan. yung main switch. Mm -hmm. And then pwede naman itong mga basahan na uh, mga beddings no, mm -hmm. pang uh, for purposes of uh, emergency lang or safe uh, first aid. Mm -hmm. Ngayon, um, kailangan talaga natin alisin yung hazard sa loob ng bahay mm -hmm. kasi diyan nagsisimula yung sunog. Etong mga substandard ng mga electrical appliances natin, yung mm -hmm. charger na kung saan ay guilty naman yung karamihan dito dahil pag fully charged na tayo na hindi mo. pa rin natin inalis yung uh, chargers outlet. Mm -hmm. Eh kung ito ay uh, substandard mag-overheat mag po ito. Oh yun yung mga minsan yung binalak lako na ganun sa sa bangketa sa daan, di ba? Mm -hmm. oh. Tapos itong mga extension wire natin is just temporary po yan. Pwede natin gamitin yan for a few hours lang pero yung iba more than 24 hours or nagiging permanent. Permanent na nga nang karamihan niyon eh dahil lalagay nila doon nakakabit yung ano computer, computer may electric fan, fan. Ngayon, lahat. So, etong mga mga bagay neto ay talagang iwasan naman kung tayo mismo nga maging parte ng sistema natin yung uh, fire safety. Kaya ang ang tema namin ngayon Daniel sa fire prevention month is that kaligtasan sa sunog alamin, gawin at isabuhay natin. Yeah. Pag naisabuhay natin ang uh, mga fire safety uh, of course tips, definitely walang sunog na mangyayari sa ating lugar. Can we ask uh, from your office also yung mga materials nyo na pwede naming i-play so that we can help you out para sa public information na yes, din po? opo. at uh, if possible then pati na ho yung mga simple techniques na yon eh magkaroon din tayo ng demo para pwedeng Ma all throughout the day na maipalabas natin, makatulong sa mga kababayan natin. Actually po, uh, yung uh, may ugnayan na rin po kami sa staff ninyo, magkakaroon ng parang shoot, ano? Para yes, oh. maipakita yung itong nababanggit natin. And mm. of course, yung buhay ng bumbero, ano ba, gaano ba kadali or mahirap? Mm. So meron na po tayong gagawin na mga ganun na information drive. And we really appreciate yung ganito, na network na nag-offer ng ganito. Kasi... Mm at least we can really advocate yung fire safety man mm. marating sa ating... Tsaka sana hindi ho pagka-Marso lang. Every diba? day all, should be fire prevention. All, through, all throughout oh, the year, it's... dapat eh, fire prevention day, day. dapat eh. Diba? Fire, uh, every day should be fire prevention day. Oh. At uh, dapat alisin natin, baguhin natin yung mindset ng community. Mm. Kasi palaging pag ang sunog, bumbero. Actually hindi. It, it's everybody's concern. Saan ho ba nagsisimula yung sunog? Mm. Sa bahay natin. So pag nagkaroon ng sunog, pupunta ang bumbero, immediately they can respond to the fire scene kung tatawagan natin. Mm -mm. So dapat alam natin yung telephone Numero. number ng nearest fire station. Kasi ang nangyayari sa amin, Daniel, tatawag pag malaki ng sunog. Mm -mm. So definitely, pagdating natin doon, may hirapan ang bumbero, sinisisi pa ang bumbero dahil huli daw dumating. Mm -mm. So siguro po alamin natin, no, we have a hotline 117. Dito sa NCR, we have a hotline of 729 -5166. So, ilagay na po natin yan sa ating mga cellphones or kung kayo man ay nandun sa mga kanya-kanyang area nyo, alamin nyo na po yung nearest fire station. May nasagot naman doon, ha? Meron. May dito <laughs> <naman. laughs> Well, we wish you good luck, sir. And uh, rest assured na ang UNTV po ay katulong nyo sa pagpapakalat ng information. Anything na gusto nyo iparating sa ating mga kababayan, feel free to call us up and uh, we'll give that to you for free. Di naman namin kayo i-charge ng kahit na ano so we can actually give these informations dahil ang UNTV po ay isang public service channel. Thank you so much for being with us sir. Looking forward po for to be working with you para sa kapakanan natin mga kababayan. Ang ating punakasama, kasama Bureau of Fire Protection Public Information Services Chief Superintendent Renato Marshall, dito lamang po sa programang Bawal ang Pikon. Get it straight with Daniel Dawson.